Hallelujah. Praise the Lord. Whether we like it or not, death will happen to us all. Ayaw man natin yan pag-usapan, ayaw man natin yan marinig, pero lagi po yang nagaganap and eventually magaganap sa buhay ng bawat isa po sa atin. Every now and then, we see on social media, especially on Facebook, mga iba't iba po nating mga kilala, mga kaibigan, minsan mga kamag-anak pa na sila ay namamatayan. Namamatayan ng magulang, ng asawa, ng kapatid, ng uncle. Halos araw-araw, may ilan sa atin merong sinisendan ng condolence sa pamagitan ng social media. Because no matter what the age, and sometimes even no matter what the lifestyle, it happens to people everywhere, all the time. It's even happening as we speak right now. Perhaps hindi aksidente na ang message na ito ang ating tatalakayin at kung sino man ang makapanood nito, naklik ito, perhaps it's happening to your family right now. Ang iyong kamag-anak ay nasa ospital at papunta na dun. O di kaya kamamatay lang. O di naman kaya ngayon ay nakaburol, kalilibing lang, o ilang mga araw lang ang lumipas mula nung ito ay nawala dito sa atin. It is an experience we all dread. It is an experience we all dread. It's a subject we rarely want to talk about. It's even this teacher we don't want to come to class to teach. Ayaw natin na mapag-usapan yan. Ayaw natin na may magturo sa atin tungkol dyan. Iniiwasan natin yan. However, whether we like it or not, it is something that we'll all have to face. At ang mensahe po natin para sa araw na ito, pinamagatan po nating what death reminds us of. The title of our message for today, it may be a comfort for those who today are grieving and mourning, what death reminds us of. Let us pray. Aming Diyos at aming Ama, nagpapasalamat po kami sa araw na ito. Minsan pa, binigyan niyo po kami ng pagkakataon upang makinig ng iyong mga salita. At kahit pa nga sa napakaselan at sensitibong subject na ito, tulungan niyo po ako, inyong lingkod, na maging instrumento na magbibigay ng comfort sa mga nangangailangan ng comfort. Especially to those who recently have lost their loved ones. At kahit naman rin doon sa ibang mga tao, Panginoon, na medyo matagal-tagal na rin nung namatay yung kanilang mahal sa buhay, pero hanggang ngayon, andun pa rin yung pain. May today's message be an instrument of comfort from God. Speak to your people, even through me, your servant. Na kahit pati doon sa mga hindi pa naman namamatayan, makapulot sila ng aral sa pamagitan ng aming mga pag-uusapan upang sila rin ay maging instrument ng God to comfort others. May you accomplish your purpose for delivering this message today to your people as we pray. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, in Jesus' name. And all God's people say, Amen. What death reminds us of. What death reminds us of. At least, nakikita po natin na kahit napakasakit niyang experience na yan, napakalungkot ng experience na yan, pero meron siyang pinapaalala sa ating lahat pag siya'y nangyayari. Una na dyan, number 1, death reminds us of our humanity. Death reminds us of our humanity. Luke chapter 6 verse 45 says, "A good person produces good things from the treasury of a good heart. And an evil person produces evil things from the treasury of an evil heart. What you say flows from what is in your heart." Na mula po sa verse na yan, pinapaalala po sa atin that there is such a thing as a good person. That there is such a thing as a good person. To differentiate it dun sa evil person. At nasasabi natin ang isang tao ay mabuti, ang isang tao ay isang mabuting tao dahil sa kanyang mga ikinikilos, ganun din maging sa kanyang mga sinasabi. Lalong-lalo na pag nangyayari ang mga very, very difficult moments in people's lives, dun lumilitaw kung isa nga itong mabuting tao. Bunga perhaps ng pagpapalaki sa kanya ng mga magulang or yung tinatawag nating upbringing. Perhaps naging mabuting tao siya dahil sa kanyang eskwelahan na pinag-aralan. Perhaps naging mabuting tao siya dahil sa kanyang simbahang dinadaluhan. At syempre, nawa, kaya natin nasasabing mabuting tao dahil kay Jesucristo. Dahil sa pagbabago na ginawa ni Jesucristo sa buhay ng isang tao, siya'y tunay na nagiging mabuti. At sa mga pagkakataon na katulad nito yung namamatayan, sa mga pagkakataon na katulad niya nakakaranas ng trahedya, dapat dyan lumilitaw yung tinatawag na kabutihan. Lumilitaw kung tayo nga ay isang mabuting tao, lumalabas yung the best in our humanity. At nakikita yan especially how we take care of our dead. How we take care of our dead. Sa magandang pagpapalaki sa atin ng ating magulang at nawa bilang contribution sa atin ng ating mga eskwelahan, lalo na ng pagtuturo ng ating simbahan, it has molded us into respectful people. It has molded us to become respectful people. Ginagalang natin yung namatay at ginagalang din natin yung namatayan. Na kung paano rin natin tinitreat yung namatay, kung paano natin tinitreat yung namatayan, nakikita po sa atin yung paggalang. Nakikita sa atin yung ating kabutihan. Nakikita yung the best in our humanity. Though with great sadness, na kahit pa nga matindi yung ating hinagpis, matindi yung ating kalungkutan, at baka nga para dun sa mga taong namatayan, lalo na kung directly connected sa iyo. Namatay yung asawa mo, namatay yung anak mo, namatay yung magulang mo, namatay yung kapatid mo, namatay yung lolo't lola mo, namatay yung mga kasama mo sa bahay. These people are so directly connected to you na kahit pa nga ikay balisang-balisa, puno ka ng hinagpis at kalungkutan, though you have great sadness still, hindi natin kinakalimutan na mahalaga na ipinapakita natin sa mga panahon na yan yung tinatawag na dignity and love that every human being deserves. Na pinapakita natin yung tinatawag na dignity and love that every human being deserves. It is also seen how we take care of those they left behind. Nakikita rin yung ating kabutihan, nakikita yung ating humanity, kung paano natin inaalagaan yung mga naiwan nung namatay. James chapter 1 verse 27 says, James chapter 1 verse 27 says, pure and genuine religion in the sight of God the Father means caring for orphans and widows in their distress and refusing to let the world corrupt you. Again, I read James 1 verse 27 kung saan sabi, pure and genuine religion in the sight of God the Father means caring for orphans and widows in their distress and refusing to let the world corrupt you. Na ang ibig sabihin niyan, at ito nakikita natin especially in Philippine culture. Na halimbawa, minsan may mga pagtatalo ang mga magkamag-anak. May pagtatalo ang mga magkakaibigan. Pero pag halimbawa, may namatay o sila'y namatayan, nagsi-ceasefire ang mga magkakamag-anak sa kanilang pagtatalo-talo. Nagsi-ceasefire yung mga magkakaibigan sa kanilang mga conflicts kasi with respect to the dead and with respect dun sa mga namatayan. Ito'y isang napakagandang kultura ng ating mga kababayan na dapat nating ipinagpapatuloy. Na baka paraan pa ngayon na kahit napakalungkot na tayo'y namatayan, pero baka magiging paraan din yun para yung mga laging nagtatalo-talo o di naman kaya yung mga may conflict, magkaayos na, magkapatawaran na. Kasi nga before us is someone that we all love o yung ating ka-conflict, ngayon ay namatayan. Kaya nakikita ito, yung ating pagiging mabuting tao, yung ating humanity, with how we take care of each other. With how we take care of each other. Kaya, pag halimbawa, meron kang kilala o mahal sa buhay, namatay o namatayan, alam natin, dapat pinupuntahan natin sila, pinupuntahan natin agad, lalo na kung tayo malapit lang kung saan nandun yung burol. At kahit pa nga malayo, minsan pa nga nasa ibang syudad o nasa ibang probinsya, minsan pa nga nasa ibang bansa pa, nag-uuwian. Kasi alam natin mahalaga yon na pinapakita natin sa mga oras na yan yung ating pakikiramay sa pamagitan ng pagpunta dun sa burol. At kung maaari, to as many days na may burol, sinisikap natin mag-appear. Kung maaari hanggang sa paglibing, naroon din tayo. Dagdag pa dyan, na pag halimbawa nagkaroon ng koleksyon para sa friends and family of the departed. eh tayo'y nag-aabot ng ating abuloy either dun sa koleksyon na kinolek halimbawa ng mga magka-classmate, magkakasama sa church, o di naman kaya sa kumpanya, o lalo na kung makakapunta ka naman dun sa burol at personal na may iaabot mo dun sa mga namatayan. Ginagawa natin yan. Kasi maraming mga tao namatayan na nga, tapos financially challenged pa sila. Namatayan na nga, nawalan pa sila ng breadwinner. Namatayan na nga, ang laki pa ng naiwan na gastos at bayarin sa mga ospital at maging yung mga funeral services, eh napakalaki rin yung naging gastos. At kung natapos man yung gastos sa ospital, natapos yung gastos sa limbawa sa funeral home, eh ayun naman yung katotohanan na wala na nga yung breadwinner at paano nila ngayon isusustain ang sarili nila sa mga susunod na mga linggo, buwan at taon. Diyan pumapasok yung ating pagiging mabuting tao. Diyan pumapasok kung talagang binago tayo ni Jesucristo. Diyan pumapasok yung the best in our humanity. Kasi yung mga nahihirapan, yung mga naiwan, yung mga nangangailangan, lalo na yung namatayan, tinutulungan natin sila. Inaalagaan natin sila. At kung maaari pa ngay, kinukupkup natin sila. What else? Yung kamatayan. Death reminds us of our faith in God. Death is an opportunity for us to be reminded of our faith in God. Minsan nga, dyan tayo nako-confront kung ano talaga ang ating mga tunay na paniniwala tungkol sa buhay at tunay na paniniwala tungkol sa kamatayan. Kasi nga, riniresist natin itong topic na ito eh. Ayaw natin pag-usapan. Minsan nga, pag nagbibiruan, nagkakainan halimbawa sa restaurant, biglang na-joke yan, o kaya halimbawa eh, nagkwepentuhan sa salas o sa isang reunion, parang automatic na sa marami sa atin ang kasunod na yung we knock on wood. Lalo na yung mga naniniwala sa superstition. Kasi ang iniisip nila, ay naku, kaya pinag-uusapan yan, baka kasi merong susunod agad. O di naman kaya iba naniniwala na dahil nga pinag-usapan yan, eh baka nga may sumunod agad. So ngayon, pag nakakaharap tayo ng namatayan, kaharap natin ngayon ng isang kabaong o kahit pa nga nakikita natin sa social media yung pictures ng mga kilala nating namatayan, it reminds us, ano nga ba talaga ang ating mga paniniwala? Ano ba yung ating faith in God? And yes, kung ikaw ay mananampalataya, eh matututunan mo that even in our time of grief, we can come to Him in prayer. That in our time of grief, we can come to the Lord in prayer. Yan ang itinuturo po sa atin ng Matthew 11:28 kung saan sabi, then Jesus said, come to me, all of you who are weary and carry heavy burdens, and I will give you rest. Merong mabigat na kalungkutan, may mabigat na pagsubok at hinagpis na pinagdadaanan ng sino man na namatayan, lalo na yung namatayan just recently. Pero yung we grieve, yung we mourn, lalo na pag tayo ay namatayan, para bang climax yan ng lahat ng mga naranasan nating loss earlier in life. Ito, loss of a loved one. Pero kahit naman hindi pa namamatay yung mahal natin sa buhay, eh nagkaroon na rin tayo ng mga sari-saring loss in the journey of this life. Ang ilan sa atin na naranasan na yung to lose a job. At ang ilan sa atin ay sobrang nasaktan, sobrang nalungkot at nahirapan dahil nawalan ka ng trabaho, perhaps. May ilang mga nakikinig ng mensahe na ito ngayon, nanonood. Yan ang kalagayan mo. You just recently lost your job. You got terminated. At baka matagal-tagal na rin na hindi ka nagkakaroon ng opportunity makapagtrabaho muli. May ilan sa atin na naranasan na yung loss of relationships. For example, the loss of friends. Barkada mo nung araw, tropan mo nung araw, kaibigan mo sa trabaho, kaibigan mo sa church, kaibigan mo sa accommodation, and then something happened. Nagkalamat yung relationship at ngayon ay hindi na kayo magkaibigan at baka magkaaway pa nga. Sa ilan, napakasakit ng experience na yan. Minsan ang feeling mo ay para ka na ring namatayan. E di lalong-lalo na kung ito ay loss of someone you really, really love. For example, ito ay husband. Ito ang wife, ito ang boyfriend, ito ang girlfriend, at kung sino-sino pa na itinuturing mo na napakalapit sa iyong buhay. And then something happened. Nagkaroon ng lamat ang inyong relationship. Minsan, na-surprise ka because you never thought it would happen to you, it would never happen to your relationship. At minsan naman ay parang gradual, ano? Parang proseso ito. Nagsimula lamang sa mga maliliit na issues until dumating yung point na ayan na nga, kailangan nyo nang maghiwalay. For some people, ang sinasabi rin nila ay para silang namatayan. Pag halimbawa, naghiwalay sila ng asawa, nag-break sila ng kanilang boyfriend o girlfriend o kung sino man yung kanilang mahal sa buhay ngayon. And then there are many other kinds of losses that people have experienced in life. Loss of confidence, loss of self-esteem, loss of trust, and yes, sometimes even loss of faith. Na ngayon, na namatayan ka, parang nagsasama-sama yung lahat ng pain na yon with this experience of losing somebody you love because of death. Sa mga panahon na yan, tinuturuan tayo ng Panginoon that in moments of grief, sa mga panahon na tayo nagmumorn, ano man yung loss, losing a loved one or losing yung mga nabanggit kanina, eh tinuturuan tayo ng Panginoon to pray to Him, to give Him all of our pain, to give Him all of our sadness. At bukod doon, hindi man ikaw yung directly na namatayan, hindi man ikaw yung directly na nawalan, pero ikaw nagpapagamit ka sa Lord as God's servant to pray for those who today are grieving, who today are mourning. Yan kaya ang isa sa pinakamahirap counselan. Yan kaya isa napakahirap i-comfort. Kasi wala naman tayong masasabi sa kanila na pwedeng magpawi nung sakit na nararanasan nila ngayon dahil nawala na nga ang kanila mahal sa buhay. Namatay na tatay, nanay, asawa, kapatid, anak, o sino man. Napakahirap i-comfort niyan. Kaya many times ang kailangan lang natin gawin talaga makiramay sa kanila, be with them during this time. Hindi nga rin natin dapat sila pigilan na umiyak eh. Dapat hayaan natin sila umiyak at kung nakailangan, inayakap pa natin sila habang umiiyak. Kahit papaulit-ulit yung kwento nila, eh patuloy natin pinakikinggan. And sometimes the best thing we can really do is to pray for them. Na yung hindi natin pwedeng maibigay na comfort sa kanila, ang Panginoon, who is the God of all comfort, ang siya magko-comfort sa kanila in this time of grief. That though we do not understand, we know that it is God's will. Na kahit hindi natin naiintindihan ngayon, pero kung namatay na, eh yan ay kalooban ng Diyos. At kailangan magtiwala tayo, kailangan manampalataya pa rin tayo na may kalooban ng Diyos na kahit hindi natin katanggap-tanggap yung kalooban na yun, eh siya pa rin ang dapat masunod. Ecclesiastes chapter 8 verse 8 says, "None of us can hold back our spirit from departing. None of us has the power to prevent the day of our death." Wala daw sino man sa atin ang may kapangyarihan upang pigilan yan, yung kamatayan. Sometimes we pray for people who are sick. And we're praying, crying to God, Lord, sana bigyan mo pa ng long life. Bigyan mo ng healing, miraculous healing, yung mahal mo sa buhay na may sakit. O minsan ikaw mismo, pinagpipray mo sa Lord, bigyan ka ng healing sa iyong karamdaman at bigyan ka ng long life. And sometimes, no matter how many people have prayed, sometimes even if you have prayed, pero ang sinagot ng Panginoon na iba sa gusto nating sagot, kinuha pa rin ng Panginoon yung mahal natin sa buhay. Still, though we do not understand, kailangan tayong magtiwala sa kalooban ng Diyos. And at some point in our lives, recognize that we must move on with our lives. That at some point in time in our lives, we must move on. Na kahit ngayon pa lang, ano? Parang kahirap, lalo na dun sa mga recently lang na namatayan, like araw pa lang yung binibilang, o di naman kaya umabot na yan ng ilang mga linggo, sa ilan nga, baka may taon na. But you know this, through your faith in God, natututunan natin ito na dapat, kahit anumang trahedya, kahit anumang naging pagsubok, that at some point, we must move on with life. Psalm 90 verse 12 says, "Teach us to realize the brevity of life so that we may grow in wisdom." Again, Psalm 90 verse 12 says, "Teach us to realize the brevity of life so that we may grow in wisdom." Ano ibig sabihin yan? Na kung ngayon, may asawa ka, may anak ka, may pamilya ka, kapatid, magulang, mga kaibigan, cherish every moment that God has given unto you. Thank the Lord because alam mo, that is a gift from God. Pero kung dumating mang yung panahon na binawi na ng Diyos sa atin yan, sino man dun sa ating mga mahal sa buhay, binawi ng Panginoon sa iyo ang trabaho mo, binawi sa inang Panginoon ang iba pa mga bagay, alam mo lahat ng yun ay pinahiram lamang ng Diyos. At kung binawi na niya, God knows best, God is in control, and we should move on with our lives knowing na ang Panginoon meron pa rin plano sa bawat isa. Furthermore, as you are a believer of Jesus Christ. At lalo na kung yung namatay ay mananampalataya din katulad mo. You know this, that death is but a step to heaven. Death is but a step to heaven. Luke 23:39-43 reminds us of this. One of the criminals hanging beside him scoffed, "So you're the Messiah, are you? Prove it by saving yourself and us too while you're at it." But the other criminal protested, "Don't you fear God even when you have been sentenced to die? We deserve to die for our crimes, but this man hasn't done anything wrong." Then he said, "Jesus, remember me when you come into your kingdom." And Jesus replied, "I assure you, today you will be with me in paradise." Na dito sa kwentong ito, pinapaalala po sa atin na nung bago mamatay si Jesucristo dito sa lupa, habang nakapako siya dun sa krus, eh meron siyang katabing dalawang kriminal. At yung mga kriminal na yon, sa plano ng Diyos, eh dapat talaga siyang makatabi nung time na yon dahil may lesson na gusto si Lord na i-bring about sa atin. Yung isa, imbis na manampalataya kay Jesucristo, ininsulto niya pa ito. While the other criminal rebuked yung kriminal na nag-insulto kay Kristo at ang sabi niya, "Bakit ka ganyan? Tayo, we deserve to die for our crimes. Pero ito, he does not deserve it." And then turning to Jesus Christ, he said to Jesus, "Jesus, remember me when you come into your kingdom." At napakaganda ng sinagot ni Jesucristo sa kanya. Sabi sa verse 43, "And Jesus replied, I assure you today, you will be with me in paradise." Kaya nananampalataya tayo na kung dumating mga kamatayan sa mananampalataya, Jesus will remember that dead believer and will bring that person into paradise, into His kingdom, into heaven. Death is but a step to heaven. Kaya malungkot man tayo ngayon, pero tinitignan natin siya doon sa kabaong, alam natin wala na naman siya doon eh. Yun ay alaala na lamang niya. Ang tao pag namatay, yung espiritu dumidiretso sa Panginoon. That's why we always say, he is or she is in a better place now. Lalong-lalo na kung yung mahal natin sa buhay, bago namatay, eh may malubhang karamdaman na nakita natin na nag-suffer. Meron kasing ganun mga karamdaman, eh, bumibilang ng buwan yung pain, bumibilang ng taon yung pain, physically for the person that we love, and even yung mga nagmamahal sa kanila na sinisikap nila na masustain yung gamot, makomfort ito, lahat yun nadidrain. But then as this person has died, bilang mananampalataya, malungkot man tayo ngayon, pero alam natin, he or she is in a better place. Kasi kapiling na niya ang Panginoon. This does not take away our sadness, but nonetheless, it gives us some kind of relief in the midst of so much grief and mourning that somehow alam natin, yung mahal natin sa buhay ay kapiling na ng Panginoon. And furthermore, for the believer, kung yung namatay nating mahal sa buhay ay mananampalataya din, alam natin ito, we will see each other again. We will see each other again. Na kung halimbawa, dumating din yung panahon na kunin ka na rin ni Lord, alam mo na mag-aabot kayo dun sa langit kung saan naroroon ang iyong mahal sa buhay na namatay. At kung halimbawa, hindi ka na binigyan ng Lord ng physical death kasi siya ay nag-second coming o bumalik ulit dito sa lupa, alam mo na magra-resurrect ulit from the dead, babalik muli yung ating mahal sa buhay na mananapel na namatay at magkakapiling tayo together with the Lord. Dahil sabi sa 1 Thessalonians chapter 4:13-18, 1 Thessalonians chapter 4:13-18, "And now, dear brothers and sisters, we want you to know what will happen to the believers who have died, so you will not grieve like people who have no hope. For since we believe that Jesus died and was raised to life again, we also believe that when Jesus returns, God will bring back with Him the believers who have died. We tell you this directly from the Lord. We who are still living when the Lord returns will not meet Him ahead of those who have died. For the Lord Himself will come down from heaven with a commanding shout, with the voice of the archangel, and with the trumpet call of God. First, the believers who have died will rise from their graves. Then together with them, we who are still alive and remain on the earth will be caught up in the clouds to meet the Lord in the air. Then we will be with the Lord forever. So encourage each other with these words." Alam niyo po, yung 1 Thessalonians chapter 4:13-18, isinulat, dahil sinulat ito para sa mga mananampalataya sa isang lugar kung saan may mga naunang namatay ng mga believers. So this letter was written, and specifically itong chapter 4, to comfort and encourage those who've recently lost their loved ones. Paano na nga ngayon? Namatay na itumamahal namin sa buhay. Namatay na tumakasama natin sa church ang mga mananampalataya. And here in this letter, they're being encouraged and comforted as much as the Lord, I believe, is now encouraging and comforting those who've recently namatayan ng mga mahal sa buhay na mananampalataya. Malungkot man ngayon. Pero darating ang araw, magre-reunion din tayo with them. We will see each other again. And as we close in our message for today, kaya ganun kahalaga na tayo makakilala sa Panginoon. Kasi pag ang nakakilala sa Panginoon namatay, ang sabi sa Biblia, the believer's death is precious to the Lord. The believer's death is precious to the Lord. Ano ibig sabihin nun? Ang ibig sabihin kasi nun, at yan yung nakalagay sa Psalm 116 verse 15, the Lord cares deeply when His loved ones die. Psalm 116 verse 15 says, the Lord cares deeply when His loved ones die. Hindi siya nalulugod na nalulungkot tayo. Hindi siya nalulugod na namatay yung taong yun. Pero nalulugod siya na namatay yung taong yun kasi it is a step to heaven. A step to be with Him in paradise. At hindi naman siya pupunta sa isang lugar na siya mapapahamak. Mapupunta siya sa isang lugar kung saan nandoon ang Panginoong Jesucristo. In the New King James Version, that same verse is read this way. Psalm 116 verse 15, at dito po tayo magwawakas, precious in the sight of the Lord is the death of His saints. Precious in the sight of the Lord is the death of His saints. Nabukod pa nga sa makakapiling na nung mananampalataya ang Panginoon, and then eventually this person at resurrection will have a glorified body. Pero kaya rin siguro sinabi dito, precious in the sight of the Lord, the death of His saints. Kasi ang mga naglilingkod sa Kanya, lalo na yung mga lingkod ng Diyos pag namatay, yan ay naglingkod ng tapat sa Panginoon. Marami siya na-accomplish dito sa lupa. Maraming kaluluwang nalapit sa Panginoon. At yung kanyang kamatayan ay opportunity by which God will reward that person in heaven. Maranasan ng taong yun. Nung habang nandito siya sa lupa, naglilingkod siya sa Panginoon. E doon ngayon sa langit, maranasan ang pagtapik sa Kanya ng Panginoon, kung saan sasabihin sa Kanya, and we believe that this is what God will say sa lahat ng mga lingkod ng Diyos na namatay, well done, my good and faithful servant. Knowing all of these things, make this your prayer for today. Lalong-lalo na kung namatayan ka recently, lalong-lalo na kung matagal nang namatay, pero hanggang ngayon, nandun pa rin yung pain sa'yo, yung hinagpis. At pati na rin dun sa iba na hindi man ikaw yung namatayan, pero yung mahal mo sa buhay, yung kaibigan mo, hindi siya makarecover. I would like it also to recommend this prayer, maging dun sa mga hindi naman namatayan, pero right now you're grieving, you're mourning. The loss of your job, the loss of your friends, the loss of your husband or wife, your relationship. Hindi man makompare yan dun sa namatayan, but still the pain is there in your life. You're grieving, you're mourning. Make this your prayer for today. Help me, Lord, as I grieve. Help me to continue this life living for You. Help me, Lord, as I grieve. Help me to continue this life living for You. Let us pray. Aming Diyos at aming Ama, salamat po sa mensaheng napakinggan po namin ngayon. Hindi po madali na i-deliver ang mensaheng ito. Pero nais mo, Panginoon, na ma-deliver ito ngayon dahil naniniwala po ako may purpose ka. May tao ngayon na kailangan itong mapanood, kailangan itong mapakinggan kasi kailangan niya ng comfort at encouragement na matatamasan lang niya sa pamagitan ng Panginoon. Let it be, Lord, that even as he or she watches this message, maramdaman nila ang pagyakap ng Diyos. Saan man sila nakaupo? Saan man sila nanonood? Habang ngayon na sila'y umiiyak, nararanasan ng matinding kalungkutan, naghihinagpis, hindi pa rin matanggap na namatay ang kanyang tatay, nanay, asawa, magulang, kapatid, lolo o lola, yung tiyuhin o auntie, boyfriend o girlfriend, kaibigan, pastor, kasama sa church, kasama sa business, kasama sa trabaho, classmate, best friend, sino man na mahalaga sa kanila pero ito'y namatay recently. Help those yung hirap na hirap ito matanggap. Tulungan mo yung sa oras na to, Panginoon, hirap na hirap yan matanggap. May they experience today the comfort of God. Ipinagpipray ko rin, Panginoon, yung namatayan na, nakaranas pa ng matinding trahedya sa pamilya, sa finances, nasunog pa bahay, nawalan pa ng tirahan, nawalan pa ng financial support, naiwan ng mga malalaking bayarin sa ospital, may mga matitinding mga utang na kailangan ding bayaran. Help those na namatayan na, financially challenged pa. Help those na namatayan na at para bang walang tumutulong sa kanila. There are such people who today are grieving and mourning and there's no one helping them. Tulungan mo, Panginoon, yung namatayan pero hindi sila nagkaroon ng closure. Hindi sila nagkaroon ng closure. May mga unresolved issues dun sa taong namatay. At dun sa natira, hindi niya mapatawad ang kanyang sarili dahil bakit hindi sila nakapag-ayos. Help those who today are truly suffering, are truly mourning and grieving because of their loss. I pray for churches na namatayan ng pastor. I pray for churches na namatayan ng kanilang mga leaders, whether ito yung worship leader, elder, financier, teacher. I pray, Lord, for those who today are grieving because someone important in their life is gone. Reach out to them, God. Bless them, Lord. Help them to move on. As we pray all of this, in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, in Jesus' name, Amen. Amen.